Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Tumakasa naman natin si Ma'am Raisa, ang kanyang inaing. Dati niyang kinakasama, ayaw na umanong magsustento sa kanilang dalawang anak. Maaari niyo bang may kwento kung paano umantong sa paghiwalay nyo at itong hindi na pagbibigay ng sustento ni Sir? Kaya po kami naghiwalay kasi po yung kapatid ko po, yung asawa, yun na yung kasama niya ngayon. Okay. So, ibig sabihin, nahuli mo na may relasyon itong... Opo, sa mga text ipag lang mo. po, kaso ngayon Ano daw wala na yung po. mga kadalasan na nabasa mo sa text message? Yung may relasyon po sila. Okay. Nung nalaman mo na meron, kinumpronta mo ba ito si Sir? Opo, sabi niya sa akin magbabago na daw siya, kami daw yung pamilya niya, kami yung pipiliin niya. Tapos yun, naulit na naman po. Tapos doon ka na nagdesisyon. Sino yung unang nakipaghiwalay sa inyo, ma'am? Hindi na lang po siya umuwi kasi nga po, sa isang compound lang po kami. Okay. Nandun po yung kapatid ko, Sino nga ito, ma'am, na anong pangalan po itong nirereklamo mo, ma'am? Lionel Abrera po. Ilang taon na po ito at anong trabaho po nito, 30 ma'am? po, security guard. Kailan, ma'am, yung huling beses na nagbigay po ito ng sustento para sa anak niyo, ma'am? Nung December po, December 14 po. Ilan daw yung binigay niya, ma'am? 1,000 po para po sa Christmas party ng panganay namin. Okay, para lang yun, ma'am, sa Christmas, Christmas party. Yung party. pang-araw-araw niyo, Wala ma'am? po. Okay. So, ibig sabihin, last na yung December, ngayong Enero, walang ibinigay sa Wala. inyo. Ano daw yung mga dahilan niya, ma'am, para Wala daw pong trabaho. walang trabaho? Pero dati, anong trabaho niya, ma'am? Security po. Security guard. Tapos, sa pagkakala mo, ilang yung sahod niya kada buwan? Nung kami pa po, nasa 14 po ang buwan ng sahod niya. Buwan. Tapos, ilan naman yung inaabot sa inyo? Nung kami pa po, talagang sa amin po talaga inaabot. Nakuha lang po siya ng ng panggasolina po sa motor. Panggasolina. Tapos, Opo. kailan, ma'am, Tapos- ito mag-stop na sa pagbibigay itong si Lionel? 2023 po, hindi na po siya nagbibigay na Nagbibigay man po kung gusto niya lang po siguro. Pero may trabaho naman po siya. Mga ilan, ma'am, yung ibinibigay sa'yo? 1,000 po, 1,500, ganun po. 1,000. Sumasapat naman to sa pang-araw-araw, Hindi. especially sa dalawa mong anak. Hindi po, pero karamama po kami kumukuha ng pagkain namin. Pag minsan, pag wala siyang padala. Opo. Itong Sa mga dalawa mong kapatid anak, ko. opo. Itong dalawang anak mo, ma'am, ilang taon na po? Yung panganay ko po, 12. Yung bunso po, 4. Itong 12 years old, nag-aaral pa po, ma'am? Opo, grade 6. Oo. Na ganyan, ma'am, na 1,000 pesos lang yung Kaya pinapadala nga ni Sir. Paano napagkakasya magkakasya? ito? May sahod man po ako sa barangay, 700 lang po ang month. Kulang po, pangbayad lang po yun sa kuryente tapos tubig. Okay. Tubig Umabot lang po. naman ba, ma'am, sa point na kumbaga, nagbigay ng pagmamakaawa kay Mister para magbigay ng sustento sa anak mo? Opo, sir, kasi po palagi naman po, nag-chat po ako na magbigay. Wala daw po siyang trabaho, hindi man daw po siya mapera. Yan lang po. Pero ang sa sinasabi. pagkakala mo na talagang wala na tong trabaho si... Meron po siyang trabaho, kaso ayaw niyo lang talaga magbigay. Ayaw niya talaga magbigay. Okay, no, na paano kung in case na nagkakasakit itong mga anak mo, ma'am, saan ka kumukuha ng pera? Sa pamangkin ko po, nagtatrabaho po. Pamangkin ko, nung December po, pamangkin ko po nagbigay 1,500. Pero na-chat mo siya, ma'am, na-contact mo siya na merong sakit si Opo, yung anak mo. pinakontak ko po sa panganay namin kasi kami wala talaga pong kontak. Yung panganay lang po namin, sa Facebook lang. Tapos ano yung sabi niya, ma'am? Ang sabi niya po, ginagawa lang daw po na may sakit para daw magkapera. Grabe naman yan, sir. Okay. Kailan ang huli, ma'am, yung December, yung pagbibigay December, niya ng Christmas 1,000? party po, opo. Para sa Christmas party. Okay na, yung sa bunso niyong anak, ma'am. Hindi po yung panganay. Pero po nung nagkasakit bago mag-December yung bunso, nagbigay man po siya ng 1,000 para pambili ng gamot, tapos vitamins po. Okay. Ma'am, ano pong plano nyo in case na hindi pa rin siya, ma'am, magbibigay ng sustento para sa anak nyo? At estimate natin ilang ba dapat ibigay ni Mister para sa pang-araw-araw ng dalawa niyong anak? Pag nagsasahod po kasi siya, 15 quincenas katapusan po, gusto ko po, yung mas kahit 2K po para sa dalawang bata. Okay. Kahit madagdagan ng 1,000 every month, ma'am, 2,000 na lahat. Hindi po, yung quincenas lang po, 15 days, ibig every sabihin- 15 days. Kasi ang sahod ng security guard, 15 days. Okay. So, ibig sabihin,
4,000 every month dapat na maibigay ni Kasi po, Sir mag-high Lionel. school na po, mag-grade 7 na yung panganay namin. So yun pa yung inaalala nyo, ma'am, kasi mag-high school na itong panganay mong anak. Para malinawan at mabigyan linaw ang iyong hinaing, makakausap natin sa telepono ang dati mong kinakasama na si Lionel Abrera. Narinig nyo po ang reklamo ni Raisa sa inyo? Dapat talaga, sir, naon man ako dyan sa personal, sa cellphone kaya, kapag alman, sa side ko man, pero alanganin ma. Kailan ka yung huling nagbigay, sir? Kasi sabi ni Ma'am Raisa, December pa yung huling pagbibigay mo at 1,000 para lang doon sa Christmas party ng anak mo. Kaya kasi, sir, ang trabaho, sir, hindi naman yung permanente yung trabaho kasi naalis ako sa trabaho ko. Naalis ka, sir, sa trabaho? Opo. Opo, kailan pa? October, sir, naalis na ako sa Castilla, tapos nag-apply ako ulit sa iba-ibang agency. Okay, kailan ka, sir, nag-apply at muling nagtrabaho? Ngayon pa lang, sir, ang maayos na trabaho. Ngayon, nagka-umpisa ko pa lang yung January 6, 17. Okay, kasi 2 taon na raw, hindi ka raw nagbibigay ng sapat na sustento sa dalawang mong anak kasi kadalasan ibinibigay mo 1,500 o di kaya naman 1,000 every month nung hindi na kayo, kumbaga nagkakamalabuan na kayong dalawa ni Ma'am Raisa. Sir, mababa rin kasi ang sahod ko, kaya may kailangan din ako. Oh. Sinabi mo, sir, na pag may maayos na akong sahod, saka ako magbibigay. Pero dati, sir, ilan po yung sinasahod mo every 15, 30? Pag minsan, sobra lang 7,000, 8,000. Pag nagbabawa sa mga benefits, may mga day off. Kasi dito sir sa Bicol, mababa talaga na rate. Hindi katulad ng Maynila. Okay. Pero sir, hindi mo ba iniisip na may pangangailangan din yung dalawa mong anak? Especially nagkaroon pa ng sakit noong Disyembre itong bunso mong anak. Hindi ka daw nagbigay bagkos. Binigyan mo ng dahilan lang ni Raisa para magbigay ka ng sustento. Na accident din rin kasi ako sir sa motor. Light ako, kaya hindi na ako nakapasok. December. O, Nay, Raisa, anong masabi mo doon na aksidente daw? Naikwento ba sa iyo na na-aksidente siya Wala sa man motor? po, sir, siyang sinabi sa akin na may aksidente. Ang sabi niya lang, dinadahilan daw na may sakit yung anak ko para magkapera. O, sir, dinadahilan mo daw itong pagkakasakit ng anak mo. Ang mali kasi sir niya, ginagamit niya yung account ng anak ko. Pag minsan, kahit hindi naman ang anak kong nagchat-chat, siya na nagchat-chat sa akin. Tapos tinuturoan niya magmura, minumura ko sa chat. Paano naman yun sir? Ganyan ba talaga dapat? Kasi nga, sir, Hindi. matagal ka magbigay ng sustento at hindi pa sapat. Tapos, nagkasakit nga. Tunay na ito, ma'am, na nagkasakit talaga yung anak mo. Ano yung sakit ng anak mo? May lagnat po, sir, tsaka bigla lang na Opo, tapos ang nagbigay pa, sir, ng pambayad sa ospital, itong, Pamangkin ko po, Pamangkin si niya. Herma, yung may trabaho po sa Sorsogon. sa Sorsogon. Nagtatrabaho po. Di ko naman sir alam na hospital eh. Ang Pinasa, alam ko, nagkasakit lang, lagnat. pinasa pa po, sir, yung mga gamot, tapos yung record sa PIDYA. PIDYA dinala namin sa Kumadkad. Opo, pero sined mo kay Sir Pinasend Lionel. ko, pinasend ko po sined sa naman pala, panganay. sir, itong mga reseta at resibo Tapos na nagpapatunay na talaga nagkasakit yung anak nyo. Hindi ko sir nakita yan, sir, yung resibo. Ang masabi mo kay Lionel na ginagamit mo yung anak mo para magbigay ng sustento dito sa mga anak mo. Galit po talaga, sir, pag minsan yung anak ko. Kasi nga, palagi na lang wala. Siyempre, pag kailangan ng baon, kailangan sa eskwelahan, wala naman binibigay. Pero namumura mo daw siya, ma'am? Opo, nagmumura naman talaga. Bakit umabot sa puntong namura mo na si Mister? Kasi nga po, hindi naman po nagbibigay. Paano po Hindi, yung sir. pangulamin ng... Hindi ko alam. Okay. Sir Lionel, nandito po si Raisa para mag-usap po kayo. Maaari na kayong mag-usap kung anong gusto mong sabihin kay Nanay Raisa. Ma'am, ano pong gusto mo rin na sabihin kay Tatay Lionel? Sustento lang naman po, sir, ang kailangan ng mga anak ko. Sustento lang. Wala akong pakialam sa kanya, basta yung mga anak niya. Okay. ayos maging Sir okay. Lionel, talagang Po. ang gusto lang ay sapat na sustento kahit 4,000 every month. Parang di naman. Ewan ko sir kung kayanin ko na. Depende sa trabaho ko sir kung may trabaho maayos ang sahod o wala. Hindi man- Okay, sir, ano po yung trabaho mo ngayon? Gwardiya po. Gwardiya. Kailan ka nag-start? Opo. Kailan ka nag-start, sir, sa trabaho mo bilang gwardiya? Matagal na po ako nagwardya po. Matagal na. 2022. Opo. Sinabi mo kanina, sir, na natanggal ka sa trabaho at wala kang trabaho, kaka-apply mo pa lang. Ngayon sir na January.
17 din ako nag-umpisa, sir. Okay, nung January, sir, nakapagpadala ka ba ng sustento dito sa dalawa? Ngayon na may trabaho ka, Lionel, ano na ang plano mo dito or ano ang maasahan ngayon ng mag-ina mo para sa'yo? Sa 4,000 kasi, sir, medyo mahirap din sa akin kasi 3,000, sir, pwede pa ako. Kahit kaya ko rin yan, medyo magandyan sa akin. Magkano, sir? Sa 3,000, magandyan sa akin, sir. 3,000 pesos? Oo, sir. Every month na yan, sir? Opo, tapos ako na bibigay ng buwan sa anak ko, yung mag-high school. Kailan ka, sir, plano mong maibigay? Anong buwan po na pwede ka na mag-start na nitong 3,000 pesos? Kasi ngayon, sir, hindi pa kasi, baka mga February ata, sir. Pwede naman kasi tinatapos ko yung motor ko. Kailan daw yung tapos ng motor mo, sir? April pa, sir. February, March, pwede na, sir, kasi kunti na lang. Grabe naman. Sir, ma'am, matanong ko lang, itong 3,000 pesos, sapat na ba to? Sa tingin mo, ma'am? Dahil man po yan, sir, sa pata. Ma-eskwela na nga ni po, baga sumato ako. Tapos, Kaya nga, sabi ko, ako na pambalon, mabakal kang gamit. Ako na kan mabakal. di ka bakal. Naman sa kuya, Ang sabi ko sa naman imo, niya na gamit niya, na bibiling ko. kung wala ka sa kuyang tiwala, Kaya nag-iipon ako. wala kang tiwala, kang kwata, ika na nga ni ang magduman, personalon mo ang aki mo, yung ang pagtawan mo, tapos pagkaon kang mga aki mo. So bagas, aramon mo na sa lawg isang bulan na magagasto nila. Hindi ko marinig kasi dapat talaga sa personal. Sir, sabi ni Ma'am Rose, mas maganda raw na ikaw na raw ang personal na pumunta para maibigay itong grocery at malaman mo kung ilan talaga yung gastos every month nitong dalawa mong anak. Kasi wala yung problema, sir. Basta sa bata, walang problema yan sa akin. Basta yung ang resibo, nandyan yung binibili para makita ko rin kung totoo talaga. Talagang may duda ka, sir, kay Nanay Raisa. Bakit po yun? Wala na yan. Okay na yan, sir. Basta, Okay, ito. bibigay ako, sir. Okay, sir, parang... Sustento ka na lang para wala man kitang Ang ayaw ko lang, sir, yung pinapasunod yung bata, yung minumura ko sa chat. Minumura ka. Kasi nga, Si Buboy po talaga, sir, ang nagchat-chat sa kanya. Kasi nga, lagi na lang sinasabi na magpapadala, tapos wala naman. oh, sir, narinig mo, sir? Hindi, sir. Hindi ko medyo maano, sir. Putol-putol po. Yung anak mo raw yung nagchat-chat sa'yo kasi pangako ng pangako, hindi man daw natutupad na magpapadala ka raw sa kanya. Hindi naman, sir. Sinasabi ko lang, sir, pag may pera na, kasi yun nga, sir, na ako sa trabaho, medyo mahirapan din ako sa trabaho ko kasi paminsan-minsan wala. Ito, sir, para malinawan ka kung hindi ka magsusustento dito sa mga anak mo, makakausap natin si Police Corporal Abigail Luma, ang Assistant in Women and Children's Protection Desk ng Castilla Sorsogon Municipal Police Station. Yun nga po, sir, yung reklamo po ni ma'am. Pwede po siyang pumunta dito sa aming police station, particular po sa women's desk, and kami po ang mag-a-assist po sa kanya. Kami po ay tutulong sa kanya sa pag-file ng kaso. Bali po, ang pwede niya pong i-file ng kaso sa sitwasyon niya is economic abuse under po sa Republic Act number 9262 o ang tinatawag nating Anti-Violence Against Women and Their Children. So, yun po ang pwedeng ikaso ni ma'am. Okay. Mama, itanong ko lang para sa kaalaman ng ating mga viewers, gaano po kabigat itong kaso? Ilang taon o buwan ang pagkakakulong po in case na mapatunayan dito kay Sir Lionel? So, dito po sa economic abuse or financial abuse po, ang penalty po nito is 6 months and 1 day to 6 years po na pagkakakulong. And bukod po doon sa pagkakakulong is magbabayad po siya ng multa at magka-counseling din po siya. So, yun po, sir. Okay, Ma'am Abigail, ano po ang maipapayo nyo dito kay Lionel na dapat niyang gawin? So, yun po, ang maipapayo ko po kay sir. Yan, sir, ang pinag-utang po, yan ang pagsuporta po sa dalawang anak. Hindi lang po yan sa financial, pati na din po yan sa emosyonal, at mas importante po ang sa edukasyon. So, dapat, sir, ang lagi nyo po isa-isip na lahat po ng hakbang or gagawin nyo po, dapat sa ikabubuti po ng inyong anak. And kailangan po yung
isipin mo yung pag-unlad po nila, yun yung pinakamahalaga. So, ang maipapayo ko sa iyo, sir, para di na po maghantong sa pag-file ng kaso si ma'am, is sundin niyo po yung pagsusuporta po sa inyong mga anak. Okay. Yun lamang po. Sir Lionel, narinig niyo po yung sinabi ni Police Corporal Abigail na meron pong kakibat na kaso itong hindi mo pagbibigay ng sustento dito sa dalawang mong anak. Anong masabi mo dito? Sir, hindi ko po sir narinig ng maayos sir. Medyo maingay sir. Hindi ko talaga narinig ng mabuti. Sabi po ni Police Corporal Abigail, mayroong kaakibat na kaso po ito. Itong hindi mo pagbibigay ng sustento, maaari kang makulong ng 6 na buwan at pwede ka pang magmulta dito sa mag-ina mo. Okay. Okay, anong plano mo ngayon na narinig mo na may kaso pala ito na ginagawa mo? Pag bibigay ko ako sir, pero depende. Pag maayos, pag may trabaho maayos, pero pag wala, sana naman ako sir magbibigay niya. Obligasyon. Sir, hindi pa po maayos yan na trabaho mo, sir? Nasa 14,000 every month itong nasa sahod mo. Naghahanap na sir ng ibang trabaho kasi ang iba mataas na, iba mababa. Okay, matanong ko lang, sir, kailan mo pwedeng harapin itong magkaharap kayo mismo ni Raisa? Next week po, pag panggabi na ako, pwede ako, kaso sa yung sir, di talaga kasi kung mukha ang pangumaga ako. Pwede bang bukas? Sir, kung available ka? Next week sir, pwede ako sir, kasi pangumaga pa ako ngayong linggo. Kailan sa next week, sir? Exact date para malaman ni Ma'am Raisa na upang magkausap na kayong dalawa. Wait lang sir, tingnan ko sa kalendaryo para Sige po, sir. Sige po, sir. Sen, ba habang naghanap ka ng available date mo, maraming salamat po sa inyo dyan, Police Corporal Abigail Luma, ang Assistant in Women and Children's Protection Desk ng Castilla, Sorsogon Municipal Police Station. Maraming salamat po sa oras niyo po, ma'am. Opo, thank you din po. Okay, balikan na si Sir Lionel. Sir Lionel, ano pong available date mo para makapag-usap kayo ni Ma'am Raisa? Kahit sir, mga February 12. Okay. Kasama na ba yan yung sinasabi mong magbibigay ka na? Hindi ko pa sir sigurado kasi sakto, hulog ng motor ko sir. Talagang... Ay, ma'am, pwede kasi masahod ka na baga. Nagsabi ka kay Buboy, magamit na naman sa eskwelahan. May babara ka loon, sir. Mamas demo. Magmamas demo na itong panganay mong anak. Sir. Sir, kaso sakto sir sa hulog ko. Nagutik ka na. Sir, magbibigay ako. Magbibigay ka, sir. Sapat naman daw yan, sir, para sa pangangailan ng pang-eskwela nitong panganay mong anak. Sir, mag-aaral yan. Nakaplano po na kayo sir. Akong bahala dyan sa anak kong mag-high school na. Okay, nabanggit mo, sir, February 12, mag-uusap kayo ni Ma'am Raisa. Saan po, sir? Saan nyo po gusto, sir? Sa barangay na lang nila Ma'am Raisa. Dahil man sir, nagtutubod duman sa Sir, barangay. saan? Kung saan ang gusto niya? Dahil man nagduduman. Okay. Asahan po namin kayo, sir, na pupunta po doon sa barangay po ni Ma'am Raisa para mag-usap kayo at sasama namin ng aming team itong si Raisa sa inyong lugar upang masigurado itong pag-usap nyo ay matutuloy, sir. Sigurado, sir? Okay, sigurado, sir, para... Kahit dyan, sir? Dyan, sir, di pwede dyan, sir? Ano, sir? Mas gusto niya Kahit dyan po, sir? Abo niya Ano din po? sa barangay. Di pwede dyan? Dito, sir? Opo. Dito sa... Mas maganda, sir, pumunta na muna kayo sa barangay, sir, para makapag-blatter kayong dalawa. Doon yung formal na pag-usap nyo. Sir. Okay, asahan po namin, sir, at sasama ng aming team, ito si Ma'am Raisa sa inyong barangay. Ma'am Raisa, ano po ang masasabi nyo, ma'am?